Hi mga langga! Ngayon po ay pag-uusapan natin ang advokasya ng ating Inday Eliza Flor Malinaw na isa sa official candidate ng Miss Universe Philippines 2020. Na representante ng syudad ng ating pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang Davao City. Si Inday Eliza Malinaw ay galing sa probinsya ng Davao del Sur at naging mutya ng Davao del Sur 2012 at ipinagmamalaki niya na siya ay isang anak ng mga magsasaka. Kalahati ng buhay ni Inday iginugol niya sa probinsya at ipinagmamalaki niyang sabihin na siya ay probinsyana at magsasaka na lumaki kasama ang mga magsasaka. Ano nga ba ang advokasya ni Inday Eliza Flor Malinaw? Pero bago natin tatalakayin yun, please click like and subscribe at ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video ko. Ang advokasya ni Inday Eliza na isinusulong niya sa ating bansa ay isa sa mga sektor ng agrikultura ay ang pagsasaka. Ano nga ba ang agrikultura? Ang agrikultura ay mula sa salitang Latin na ang ibig sabihin ng agri ay lupa at ang kultura ay paglilinang. Sumakatuwid, ito ay isang agham at sining na may kaugnayan sa pagpaparami ng mga hayop, halaman at halamang singaw para gawing pagkain, hibla, panggatong, gamot at iba pang produkto para gamitin sa pagpapanatili at mapabuti ang buhay ng mga tao. Naging susi ang agrikultura sa pagsulong ng kabiasnan na nagdulot sa pamumuhay na nakahimpil lamang o sedentary. Nangyari ang ganoong uri ng pamumuhay dahil ang pagpapaamo o pagdomestikado ng mga espisye ay nakalikha ng mga kalabisan sa pagkain. Malaking bahagi ng ekonomiya ay nakadepende sa sektor ng agrikultura. Sinasabing ito ang nagtataguyod sa malaking bahagdan ng ekonomiya dahil ang lahat ng sektor ay umaasa sa agrikultura upang matugunan ang pangangailangan sa pagkain at mga hilaw na sangkap na kailangan sa produksyon. Ano-ano ba ang sektor ng agrikultura? Una, paghahayupan. Ito ay may kinalaman sa tamang pag-aalaga ng hayop kagaya ng manok, baboy, itik, pabo at iba pa. Pangalawa, paggugubat. Ito ay isang hanapbuhay na kung saan ang mga malaking puno ay pinuputol upang gamitin sa mga tahanan o sa mga iba pang pwedeng paggagamitan ito. Mas mainam na legal ang pagtutroso upang mapalitan ang mga matatandang mga punong naputol. Pangatlo, pangingisda. Ito ay uri ng hanap buhay na panghuhuli ng isda sa dagat, ilog o kahit sa ang yamang tubig na mayroong isda. Ito ay ginagamitan ng iba't ibang kagamitan sa pangingisda, kagaya ng lambat o fishing net, bingwit at bangka. At panghuli ay pagsasaka. Ito ay isang uri ng hanap buhay na nagtatanim ng iba't ibang halaman at pananim kagaya ng palay na pinagkukunan ng bigas o kaya naman ay gulay o prutas. Pangarap ni Inday Eliza ay makatulong sa kanyang kapwa magsasaka. Ngayon ay isinusulong ni Inday Eliza sa bansa ang kanyang advokasya tungkol sa larangan ng pagsasaka
upang mas makilala pa ang mga taong nakakatulong sa ating ekonomiya at nagbibigay ng pagkain sa ating bawat lamesa, ang mga magsasaka. Nang umuwi si Inday galing Los Angeles, nagdesisyon siyang ipagpatuloy ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling bukirin upang makatulong sa hanap buhay ng aming probinsya. Kaya kaagad naghanap ng organisasyon si Inday Aliza online ng advokasya ay para sa mga magsasaka at nagbasa siya ng mga libro at mga artikulo tungkol sa pagsasaka. Sa kanyang pananaliksik, nalaman niya na ang bawat bote ng Boko Juice na binibili natin sa mga taong nagtitinda sa kalsada o pamilihan ay nakakatulong sa bawat pamilya ng mga magsasaka. Nung malaman niya ang tungkol doon, pinadalhan niya kaagad ng mensahe ang isang organisasyon na kung pwede niyang makausap ng personal ang mga ito upang makapagtanong pa siya sa mga bagay na gusto niyang malaman. Dahil gusto niyang marinig mismo sa mga taong bihasa na sa pinapangarap niyang adhikain ang advocacy sa larangan ng pagsasaka. Sapagkat ang Pilipinas ay isa sa bansang sagana sa agrikultura at karamihan na nakatira sa bansa ay mga magsasaka. Sapagkat ang mga Pilipino ay masisipag sa pagtatanim ng mga halaman at pag-aalaga ng mga hayop bilang kanila na ding hanap buhay. Sapagkat ang pinakapangunahing pagkain ng mga Pilipino ay bigas, kaya naman maraming mga magsasaka ang nagsusumikap na magtanim nito upang maiwasan ang scarcity at nagiging dahilan ng pagtaas ng mga bilihin. Kaya pinapahalagahan ang agrikultura dahil malaki ang naitutulong sa mga mamamayan at sa bansa. Ito ang nagtutustos ng pagkain at nagbibigay ng trabaho sa mga tao. At ang agrikultura din ang nagsusupply ng mga hilaw na material na kailangan ng industriya. Kahit si Inday Aliza ay lumaki sa sakahan, patuloy pa rin ang kanyang pananaliksik sa larangan ng pagsasaka. Hindi pa man ganoon kabihasa si Inday sa kanyang adhikain, malaki ang pasasalamat niya sa Panginoon dahil itinuro siya sa mga tamang tao na nakakatulong sa kanyang advokasya sa bansa. Hinihikayat ni Inday Aliza ang mga kabataan na pag-asa ng bayan at ang mga kababaihan, lalong-lalo na ang mga mamamayan sa Pook na mas bigyan pansin ang pagsasaka dahil malaki ang naitutulong nito sa ikauunlad ng pamumuhay at ekonomiya ng ating bansa. Nananatiling positibo si Inday Aliza na mas mapalawak pa ang kanyang advokasya sa larangan ng pagsasaka upang makatulong siya sa mga taong nagbibigay ng pagkain sa ating bawat lamesa at mapalago pa ang hanap buhay ng bawat pamilya ng magsasaka. Si Inday Aliza ay isang probinsyana, magsasaka, anak ng mga magsasaka. Suportahan natin siya sa bawat tatahakin niyang daan patungo sa corona. Ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2020 ay magaganap ngayong May 3, 2020. Mga kaigsuunan, ayaw kalimot sa pag-click sa like o sa subscribe
o sa notification bell para ma-update kamo sa mga bagong video nako ug pag-comment sa ubos paagi sa atong pagsuporta kaniya. Go Inday Eliza, ania lang kami misuporta kanimo. Garbo sa tibuok, Davao del Sur, Davao Occidental, Tigus City, ug syudad sa Davao. Si Inday Eliza Flor Perez Malinaw. Lahi ra jud, basta Bisaya. Daghang salamat mga kaigsuon.